Magandang araw mga bata. Kumusta po kayo? Atin pong simulan ang ating aralin sa araw na ito ang pagtulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa tahanan at paaralan. Na may layuning makapagpakita ng mga paraan na makatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa loob ng tahanan at paaralan. Pansinin ang larawang ito. Pamilyar ka ba kung saan lugar ito makikita? Tama. Yan ang payatas. Dito natin tinatapon o dito itinatapon ang mga basura. At alam nyo ba na sa lugar na yan ay marami ng taong namatay? Dahil nga, Mula sa basura naghahanap ang mga tao ng mga pwedeng ibenta at mapagkakitaan. Kaya naman nagkaroon ng isang aksidente na namatay ang mga taong nagbabasura dito. Atin pang tingnan ang sumunod na larawan. Saan kaya ito? Tama, ito ang ilog Pasig. Pansin ninyo kung ano itsura ng ating ilog Pasig. Diapat, napakadumi nito. Paano tayo makakatulong para maiwasan ang mga ganitong itsura ng ating paligid? Magagaling mga bata. Ano naman ang pipiliin mo sa kwartong ito. Ang letter A ba na kwarto o ang titik B na kwarto? Bakit ito ang pinili mo? Magaling, mas masarap nga naman matulog o magpahinga sa malinis na kwarto. na naman ang larawan ng paasilid-aralan. Aling silid-aralan ang gusto mong pasukan? Ang titik A o ang titik B? Bakit mo naman pinili ang titik B? Ano naman kaya ang gagawin mo kung ang iyong silid-aralan ay katulad ng sa titik A. Paano ka makakatulong para maging malinis ang iyong silid-aralan? Magaling mga bata, itapon natin ang ating mga basura sa basurahan. Pakinggan ang isang maikling kwento na pinamagatang ang Batang Mahilig Maglinis Ang batang si Farah Moshin Fida ay ipinanganak sa isang pangkaraniwang pamilya. Siya ay bunso sa tatlong magkakapatid. Si Farah Moshin Fida ay isang masayahing bata at ang kanyang paboritong gawin ay tumulong sa mga gawaing bahay tulad ng paglilinis ng kanilang tahanan. Isang araw, nakita niya ang kanyang ama na nag-aayos ng na mga gamit sa kusina. Dad, tulungan ko na po kayo, malambing na sabi niya sa kanyang ama. Oo naman, ang bait talaga ng anak ko. Nakangiting pagpupuri sa kanya ng ama. Noong siya ay pumapasok pa sa paaralan, minsan ay nakita niyang maraming nakakalat na basura sa kanilang silid-aralan. Classmates, ang bilin ng ating guro ay huwag tayong magkalat. Paalala niya sa kaniyang mga kaklase. Pagkatapos ay kinuha niya ang walis at daspan. Siya ay nagsimula ng maglinis. Kumuha rin ng walis at daspan ang kanyang mga kaklase. Sila ay masayang naglinis. Tuwang-tuwa naman ang kanilang guro nang sila ay makitang naglilinis. Mga bata, sino ang batang mahilig maglinis sa ating binasang kwento? Magaling. Paano mo siya ilalarawan? Tama, siya ay masipag na bata. Anong ugali niya ang nais mong gayahin at bakit nais mo itong gayahin? Magaling. Dapat ba tayong maglinis? Dapat ba nating linisin ang ating silid-aralan o ang ating bahay? Bakit naman? Magaling mga bata. Sige nga, sabihin nyo nga po sa akin ano-anong mga dapat gawin o ano-anong mga kaya ninyong gawin para mapanatiling malinis ang ating paligid. Okay, una ay itapo natin ang ating basura sa basurahan. Ano pa? Tama. Iligpit natin ang mga gamit na ginamit natin. Dapat ilagay natin ng tama kung saan ito dapat ilagay. Magaling. Ating paghiwalayin ang mga basurang nabubulok sa hindi nabubulok dahil pwede tayong gumamit ng mga basura para ito ay i-recycle o i-resiklo. Nang sa ganun, natulungan natin ang ating paligid. Mula sa kwentong ating binasa, sagutin ang mga tanong sa ibaba. Kung ikaw si Farah Moshenvida, tutulungan mo rin ba ang iyong ama kapag nag-aayos ito ng gamit? Bakit? Kung ikaw si Farah Moshenvida, sasabihin mo rin ba ang iyong mga kaklase na huwag silang magkakalat? Bakit? Pangatlo, maglilinis ka rin ba ng iyong classroom kung makita mong may mga kalan? Bakit? Mahuhusay po mga bata. Ngayon, ay lagyan natin ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng mga paraan upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng tahanan at paaralan. Lagyan naman ng x kung hindi. Unang larawan. Uh, anak, ilagay mo nga itong basura sa basurahan. Yak, ayoko po, Inay. Ito ba ay nagpapakita ng kalinisan? Okay, mali. So dapat itapon natin ang ating basura sa surahan at sundin syempre ang inuutos ng inyong mga magulang. Next. Classmate, pulutin natin ang mga kalat para matuwa si Ma'am. O sige, maglinis tayo. Tama. So, dapat ang ating silid-aralan ay laging malinis kasi dito kayo nag-aaral. So, para malinis ang ating silid-aralan, iligpit ang mga basura, ang mga kalat para pag nagtura na si teacher, nakaka-concentrate kayo sa kanya. ma Ganda at mabango ang ating paligid. Sumunod. Maglinis tayo bunso para matuwa si mama at papa. Sige kuya, para malinis ang bahay natin. Okay, tama. So, para tayo makatulong sa ating mga magulang, kung kaya na nating maglinis ng ating bahay, tayo ay maglilinis. Siyempre, lalo na kung yung inyong mga laruan, ililigpit ito kapag ng gamitin. Ayokong maglinis, hindi ako lang naman kalat yan. Yan po ba ay tamang gawin o hindi po? Okay, so yan po ay mali kahit hindi ninyo kalat at nakita ninyong madumi ang inyong paligid, dapat ay inyong lilinisin. Sumunod na gawain ay lagyan natin ng masayang mukha kung ang gawain ay nagpapakita ng pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa tahanan at paaralan. Malungkot naman ang mukha kung hindi una, pakibasa nga po kung ano yung una. Okay, so inay, ako na po ang mag-aayos ng higaan natin. Yan po ba ay tama o mali? Okay, so yan po ay tama. Pangalawa, basahin nga po. Si kuya talaga ay na naman ang mga laruan niya. Bahala siya dyan. Yan ba ay tama o mali? Okay, mali po. So tulad ng sinabi ko nga po kanina, kahit hindi po ninyo kalat ay inyong iligpit, lalo na kung iyan ay mga laruan ng nakababata ninyong kapatid. So, dahil hindi pa naman siya marunong magligpit, ikaw na po ang maglilipit. Pangatlo, Sir Graffel, ano naman po ba ang ako naman po ba ang maglilinis sa classroom? Okay, mali po. So, kung inuutusan kayo ng inyong guro o ng inyong mga magulang, huwag pong magri-reklamo dahil hindi po ito magandang asal. Pangapat, tatay, ako na po ang magdidilig sa halaman natin. Yan, tama, dahil siya ay may pagkukusa. Hindi na kailangang utusan, ginagawa na. So, kung kayo, kaya nyo namang gawin, huwag nyo nang intayin na kayo'y itusan ng inyong mga magulang, kapatid, o ng inyong guro. Gawin ninyo ito ng may pagkukusa. At panglima, nakakainis naman ang dumi dumidumi at ang kalat naman ito dito sa bahay. Bahala nga kayo. Ayan, malungkot. Kaya nga sinasabi natin, di diba, para magkaroon ng maayos, malinis na tahanan, kailangan tayo ay nag tutulungan sa paglilinis, hindi natin iaasa sa ating mga kasambahay o kaya sa ating mga mangulang. Tumulong tayo hanggat kaya natin. Okay, ngayon naman, lagyan ng check kung gaano mo kadalas ginagawa ang mga gawain sa ibaba. So, lagyan mo kung ito'y madalas, minsan o hindi una. Inayos ko ang aking higaan pagkagising sa umaga. Pangalawa, tumutulong ako sa pagwawali sa bahay. Pangatlo, ako ay naguhugas ng pinagkainan. Pangapat, ibinabalik ko sa lagayan ang mga ginamit kong laruan at panglima, naglilinis ako ng aming bakuran. Magaling mga bata! So ngayon ay dito na nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay simula ngayon ay mapanatili natin na ang kalinisan ng ating kapaligiran. Tumulong sa paglilinis ng ating paligid para maiwasan ang mga sakuna